araw sa inyong lahat mga boss. So punta tayo rito sa gilid dahil medyo mainit dun sa kabilang gilid. So ayan mga boss, so welcome back to my channel. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na po kayo mga boss. Paki-like na rin po itong video natin mga boss. Okay, so andito tayo sa San Jacinto, Pangasinan. I-update lang po natin yung project natin dito sa San Jacinto. So yung project natin dito, yung ceiling. So ayun, medyo patapos na tayo. So tingnan natin mga boss kung ano yung mga natapos nila. Okay, let's go. So andito tayo sa side. So bukod sa ceiling, may gumagawa rin dito ng ibang katrabaho. So yung iba naglalagay na ng stoneworks dito sa may labas ng bahay nila. So andito tayo sa gilid. So ayan. So punta tayo doon sa kabila. So ayan, makikita dyan. So pasilip ko na rin itong bahay mga boss para makita nyo. So ayan sila. So may nagmamasin niya doon sa taas. Nakikita nyo. Tapos meron din ginagawa ng ano dito, mga bintana. So ayan. So ito yung labas ng bahay nila. So nasa bandang gilid tayo. So sa may harap, bandang gilid. So ayan mga boss. So tara, sundan natin sa loob. Okay, so dito okay na. So tapos na yung kisame rito. So nakapag-cornisa na rin, nakapag-masilya na. So punta tayo rito sa may salas. So ito yung salas natin mga boss. Okay, so ang wala na lang dito yung cornisa. So may cornisa pa tayo lalagay dyan. Tapos yung ceiling rose dito. So andyan na, nai-deliver ko na yung mga ceiling rose. So nakapag-masilya na rin sila rito. So yun na lang kulang dito mga boss. Tapos dito sa may hallway. So ayan. Okay, so may ilalagay pa doon na TV dito. So saka na lang namin siguro ito ilalagay yung pag nakapag-tiles na sila. Kasi lalagyan din ng partition dito na may design. So sabi ko rin sa may-ari ng bahay, balikan na lang namin pag nakapag-tiles na sila. So mas maganda kasi maglagay nun kung nakatiles na sila. Okay, para yung baba niya bago natin lagyan ng design, may tiles na. Okay, punta tayo dito sa kabila. So dito sa may sala, sa may dining. So ayan yung design niya, so kompleto na. So nakapagmasilya na sila. Tapos yung cornisa na lang dito hindi nilalagay. So didiretso yan dito. Okay, so yan, pupunta doon. Yan doon. So yan. Okay, so nakapagmasilya na rin sila. So pag-usapan pa namin yung pintura rito mga boss. Okay, so simple lang dito sa may bandang kitchen. So kasi ang magiging attraction dito yung mga kitchen cabinet na, tapos yung minibar. So hindi na natin nilagyan doon ng design. So dito tayo nag-focus sa may dining, tapos sa may salas. Okay, so sa mga pala, sa mga karton nga pala, pinalagyan din ng design ng may-ari ng bahay. Pinalagyan din nila ng design ng mga kwarto. So lahat na may design na mga boss. So hindi lang simple design, kundi talagang design yung pinalagay nila sa mga kwarto. So unahin natin dito sa master bedroom. So dito sa master bedroom, so ginagawa na nila. So yan yung framing niya. So para octagon kasi itong area na to. So ang ginawa ko rito, nagbilog na lang ako. Pinatay ko yung mga kanto niya. So bilog na lang. So pakialam mo yung yung tugtog. Ano ba yan? Baka makapares tayo. Okay. Ayan, so ayan dito. Okay. So ayan mga boss. So double cove light dito na double cove design ito na bilog. So ganyan yung framing namin. So nakapag-flat na kami rito.
Tapos binutasan namin dito para doon namin ibaray na sa taas mas matibay. Pwede rin hindi natin butasan yan. So maglagay lang tayo ng wall angle. Kaya lang mas matibay para sa akin kasi mas matibay ito pag ganyan. Kasi nandun na yung ano niya, pinaka-suporta niya doon sa may taas na yon. So ganun din dito, ang unang ginawa namin dito, nag-flat ceiling kami dito sa kanamin. Nilagyan ng bilog. So kinuha namin yung center dito. Tapos nilapisan na lang namin yan. So yung diameter niya. So yan na yan. Tapos nag-adjust na lang kami para doon sa cove design na para sa cove niya. Kasi may papasok pa yan na 15 cm mula dito. Papasok pa yan ng 15 cm. Tapos nung natapos na yan, so ito naman yung sinunod namin ganun din, naka-diameter din ito. So pag natakpan natin ito, siyempre da-diameter na ulit natin yan, kukuha na naman tayo sa sentro. Saka natin papalibutan yan ulit mga boss. Okay, so dito naka-design din ito mga boss. So hintayin na lang natin para may paliwanag ko sa sunod. So yan mga boss, so nilalagyan na ni Jar ng board sa may dalawang gilid. So magkabilaan yan. So design ang nangyayari din mga boss. Okay, so balikan natin ito sa susunod na araw para makita nyo kung ano itsura niya pagkatapos. Okay, doon sa mga CR, so naka-shadow lang din siya. May design din pati CR mga boss. Naka-shadow line siya na cove. Okay, so hindi na natin pupuntahan. So yung iba lang siguro punta natin. So punta na rin tayo dito sa taas ng master bedroom. So ito yung taas ng master bedroom mga boss. So dito sa may hagdan, so gumawa ko ng bilog dito para lagyan nila ng chandelier. So may drop light dito. Pwede silang maglagay ng chandelier dito mga boss. So medyo mataas naman ditong banta. Tapos doon sa may gilid, so makikita nyo dyan. So cove design din siya na bilog. Tapos ditong banda straight. So straight kasi yung nandito mga boss. Sinistreet na namin yan. Tapos bilog kami rito. So nakaganon din. Kumuha kami yung center dito na kinuha namin yung sentro bago kami nagbilog. Yan. So yan kasi yung center niya mga boss. Tapos binilugan namin. Kinuha namin yung diameter niya. Yung radius niya mga boss. Okay. So pagpasok mo rito, ayan. So medyo mababa na. So kung tutusin, abot mo na tong ceiling. So ayan na siya. Mahawakan mo na siya. So ang ginawa namin, sinagad-sagad na namin yung hisami namin dito. Dito na yung pinakasagad na height niya. Tapos nagpababa na lang kami sa gilid para may design siya. So okay pa rin naman. Kwarto lang naman ito mga boss. So okay pa rin. So yan yung lalagyan natin ng chandelier dito. So yan ang gustong gawin ni madam ng ilagyan ni madam ng gustong lagyan ni madam ng chandelier. Yan banda na yan. Okay? So siyempre pag-akyat mo, pag-tingala mo, makikita mo pag-tingala mo ganyan, chandelier na agad makikita nyo, may design na agad. So maganda siyang tingnan. Pag-akyat ka pala, makikita mo na yung ganda niya. Okay? So yan, punta tayo sa kapila. Okay. So dito ulit tayo. Sa kabila. Okay, so dito itong pupunta natin isa. So yan dito pala. Ito yung hallway. So diretso yan. Cove design na bilog. Tapos dito yung pupunta natin isa. Ito yung guest room. Magiging guest room ito mga boss. Okay, so paliwanag ko ulit. Ditong banda. So parang double drop siya. Nakikita nyo, may double drop siya dito. Tapos dun banda, naka-cove design siya dito mga boss. Cove design siya, tapos ilagyan natin ng design na ganyan. So hashtag, parang hashtag yung design niya. Okay. So mas maganda ito pag pininturahan, mag-iba yung kulay nito. Itong nasa taas para nahiwala yung kulay nito tsaka dito para maano lang makita yung accent. Lagyan natin kunting accent dito pag nakulayan. Ayun lang pag-usapan pa namin yung tungkol sa kulay. Okay, so dito yung CR. So lahat ng CR ganito yung itsura nya, mga design nya. So naka
ano siya, shadow line. So may design pa rin siya. Yan sa gilid. So naka-curve design siya. So CR na yan. So lahat ng CR lalagyan natin ng ganun. Okay, so yung ito yung CR nila. So renovation lang kasi itong bahay. So makikita nyo, may dati ng mga pintura. Okay. So next, punta tayo dun sa dalawang kwarto. Ay, punta muna tayo rito sa baba mga boss. So mayroon pang ano dito sa baba kwarto. So dito meron yung ceiling dito mga boss. Ayan. So mababa na, so ginawa ko flat na lang. So medyo maingay lang mga boss. Okay, so dito flat ceiling na rin dito mga boss. So pati dito flat ceiling na rin. So mababa na kasi itong banda na to. Okay, so makikita nyo, mas mababa pa dun sa pinuntahan natin kanina. So ayan o, kitang-kita na yung baba niya. Siyempre, lalo nung bababa ito kung lalagyan natin ng tiles. So pag nag-tiles na sila, so lalong bababa itong ceiling na to. So minabuti na lang namin na isagad yung ceiling para siya pa yung wala na tayong ilalagay na design dito. Kasi sinagad-sagad na lang namin yung ceiling. So para hindi na maging bababa. Kasi kung nilagyan natin ng design ito, bababa pa ito. Kaya ginawa natin flat ceiling na lang. So lagyan na lang nila ng maraming pin light para mas maganda. Okay. So punta tayo sa kabila. Sa dalawang kwarto. Okay. So ito na yung hagdan. Ganda na laging bumabagsak. So marami na kasi nadisira sa rito. Yung tao ko natamaan yung mata niya. So papopera siya ngayon. So dito may hallway pa rito mga boss. So pag-design din siya. Pag-design. Okay, so dito sa kabilang kwarto, dito naman ito rin yan. Pag-design na bilog naman ito. So ito yung area ng kwarto. Dito niya. So ayan. So nakapag-design siya na bilog. Yan siya mga boss. Okay. Masyadong kita. Mas maganda sana kung sa personal. Mas magandang makita kung personal mong makita. So kaya tingnan natin mabuti. Ano po tayo. So yan yung design na rito. Okay. So punta tayo sa kabila. So dito to sa kabila. So ito rin siya na kabila mga boss. So shadow line din. So may kulang lang dito kornisa. So may kornisa pa yan dos dito. Okay, ito yung isang kwarto. Yan, puro design. May kita yung mga boss. So naka-pop design siya. So lahat yan naka-pop design dito. Tapos ito naka-pop design din yung lahat. So lahat yan naka-pop design. Okay, kompleto na rito. So wala na lang dito. Siyempre pintura. So ayan, may kornisa na rin. So ayan mga boss. Okay, dahil na tayo. Sigurado na to? Sigurado na? Dito? Nakakaano naman po. Bago pa yung susunod. Okay. So, ayan yung kabuuan ng project natin ngayon mga boss. Siyempre, i-update ko to sa susunod na araw para makita natin yung ibang matatapos nila. So i-ano ko lang, idudugtong ko na lang dito sa video natin mga boss para mas okay. Okay, so ayan. So hanggang dito muna yung video natin mga boss. So ayan, ano ba yung luluto nila? Ang pakilamang natin ng kusina. May kanin na tayo. Uy, adobo. Paborito ni Chinito. Wala si Chinito rito kasi nasa Aliaga. So magkakabinet siya doon. So meron din tayong mga shell dito.
Ano, agurong oh. Agurong. Yung mga gulay galing dun sa bahay nila. Okay, so yan lang muna mga boss. So paki-like naman yung ano natin mga boss, itong video natin. Paki-like naman sa mga nanonood dyan, paki-like naman. Siguro hindi naman siguro abala sa inyo na i-like tong video natin. Tapos paki-subscribe na rin boss yung video na itong channel natin mga boss. So malapit na tayong mag 1,000 subscriber. Okay? So ayan mga boss, kita-kita tayo ulit sa susunod na araw. Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So andito ulit tayo sa San Jacinto, Pangasinan. So i-update lang natin yung project natin ditong ceiling. Medyo patapos na sila mga boss. So sa mga hindi pa nakasubscribe nga pala mga boss, subscribe na po kayo dito sa ating channel. Tapos paki-like na rin itong video natin mga boss. Okay, so shoutout pala kay Salvador Bombio at kay Sir Rizal Santos na nagkita kami doon sa Marine Arcade sa Davao kay Sir Rizal Santos. Okay, tapos shoutout din kay Jewel Vera Garcia, yung bago nating subscriber. Okay, so pakita na uli natin mga boss tong project. So punta ulit tayo rito sa labas. Okay, so ayan na yung bahay na project natin mga boss, yung ceiling. So may gumagawa na dito sa labas. So nagkakabit na sila ng mga stoneworks. So yung mga nagkakabit dyan, so yung trabahador ng may-ari ng bahay ang may kakilala dito mga boss. Okay, so malaki-laki itong bahay na kinisumihan natin. So ayan, punta tayo sa taas mga boss. Okay, so ito pinakita ko na to nung nakaraang video. Okay, so okay na rito. So pintura na lang. So kaya lang dito sa pintura nga pala mga boss, so hindi na kami yung magpipintura dito. So yung magpipintura dito, yung mga tao nila sir, sila na yung magpipintura dito sa ceiling. So yung mga ilaw na lang yung order nila sa amin dito. So babalik pa tayo rito mga boss, depende na lang sa usapan nila ng ni sir sa mami niya. So babalik daw siya sa next month. So ang susunod na ipapagawa sa amin dito yung TV wall design, tapos partition, tapos kitchen cabinet. Yun yung susunod na ipapagawa sa amin. So bago natin gawin yun, so siyempre kailangan na makapag-tiles pa sila. So medyo matagal-tagal pa tayong makakabalik dito mga boss, kasi tatalisan pa nila ito bago natin gawin yun. Mas maganda kasing gawin yung mga partition gaya na ito ditong banda kung nakapag-tiles na tayo, pati yung TV wall design, lalo na dun sa kitchen na modular cabinet. Mas maganda kung ano na sila doon, nakapag-tiles bago natin lagyan ng modular kitchen cabinet. Okay, so ito yung salas. So ano ka? So ayun mga boss, ito yung salas. Tapos dito ang ginawa natin dito, double cove design na double drop. So ayan mga boss, so naka-cove design siya ron, tapos pati dito naka-cove design. So parang dahon yung itsura niya kung titingnan ninyo. Yan. Tapos may naglagay tayo ng ceiling rose dito. Tapos so mayroon tayong ginawang tatlong bilog na cove design diyan sa may tapat ng hagdan, parang pinaka-hallway niya. Okay, so meron din tayong ginawang dito na tatlong drop na bilog na lalagyan natin ng pin light. So dito yung sinasabi na lalagyan ng TV wall design, tapos dito partition. So may partition to dyan na ilalagay. Siyempre babalikan na lang natin yan pag nakapag-tiles na sila. Okay, depende pa rin yan sa usapan nila ni sir tsaka ng mami niya. Okay, so dito, so pinakita ko na rin ito nung last video mga boss. So dito tapos na sila. So yan na yung design natin dito sa kitchen saka sa dining.
So meron tayong ginawang 3D model dyan mga boss bago natin to ginawa. So makikita nyo dyan sa screen yung 3D model. Okay. So ayan. So pati dito sa may salas may 3D model tayo rito bago natin ginawa. So makikita nyo din dyan sa screen yung 3D model nya. Okay, ayos. Okay, so dito ang banda curve design din yung ginawa natin dito mga boss. So ayan, curve design siya. Tapos naglagay pa tayo ng design dito sa gitna. So pwede tayong maglagay ng ano dito, ng ceiling fan na may ilaw. So dito kasi yung dining area nila. Tapos doon yung bandang kusina. So makikita niyo dyan may bar counter na nakaabang dito. So may drop light tayong ilalagay dyan, tapos bar counter, tapos kitchen, modular cabinet. Yan yung sinasabi ko kanina na gagawin natin sa susunod na punta natin dito. Siyempre kailangan nilang magpa-tiles muna bago natin gawin yan. Okay, so tapos dito sa kitchen, siyempre hindi na natin nilagyan ng design. So ang magiging ano kasi dito, center of attraction, yung kitchen modular cabinet na natin. So mas maganda kung simple na lang dito. Tapos ilaw na lang sa taas para medyo para maliwanag dito sa kitchen. So mas maganda kasi kung yung ang magandang tingnan dito yung pinaka kitchen natin, yung kitchen modular cabinet. So kaya hindi ko na nilagyan ng design mga boss. Okay, so punta tayo dito sa kabila. Isa nga pala, ito pala yung cornisa natin na ginamit dito. So ayan na siya. Okay, so it is 5 yung tawag namin dito na model. So ayan, nalalagyan na. So dinidikit lang namin yan mga boss. Okay, so minamasilyan na lang ni Bansong Lee. Ayan o. Si Abdiag. Oo. Kasi Bansong Lee. So yung tumitira dyan. So ganda mo dyan Bansong Lee. Ano? Dapat kung gaano ka gwapo yung itsura mo, ganun din ka gwapo yung pagkornisa mo dyan. Kung puro bulutong yan, ibig sabihin, ganun din yung mukha mo. No? So, gandaan mo para wala silang masabi, no? Ano? Okay. So, ano mo yung pinaka-the best mo. Okay, so punta tayo dito sa master bedroom. So, yung punta tayo rito, wala pa ito. Wala pa itong design na to. So, ginagawa pa lang ni JR. So, ngayon, tapos na. Okay, ang ganda ng mga boss. So tapos yung cornice ang nilagay natin dito, yung model na MC. Okay, so meron tayo yan na tinda sa Mac Lagunilla Cornices. So makikita nyo dyan sa screen yung FB natin. So order lang kayo dyan ng cornisa, tapos ceiling rose, tapos mga ilaw. So check nyo na lang dyan sa FB natin mga boss. So yan yung ginawa natin dito. So mapapansin nyo rito, naka-cove design dito sa gitna, tapos dito sa may gilid niya, naka-cove design din siya, tapos dito sa pinaka-center niya, naka-cove design din siya. So ito yung pinaka-master bedroom mga boss. Okay, so may taas pa ito. May taas pa ito pag ano, punta tayo sa hagdan mamaya. Punta tayo sa taas mamaya. So yan yung design niya. So ang ganda na mga boss. Ang ganda na nung ano natin. Ceiling natin dito. Sino ba gumawa rito? Si JR. Sino kasama mo? Si Toto Nero tapos si Babayo. Si Bayo. Si Abdiag. So si JR pala yung dumiskarte dito mga boss. Tapos si Abdiag 2. Tapos kaya lang nagkukornisa si Pare TJ. Okay, ayusin niya yung maganda. Oo. Siyempre kung hindi maganda yan, wala na. Ayan. Okay, so tapos na niya na dun sa CR. Yung isa pa hindi ko po. Ha? Hindi pa? Masilya. Masilya.
Ngayon punta natin yung CR mga boss. So dito shadow line lang yung ginawa natin. Okay, yan. Bakit may bakante dito? May lalagay pa daw sila dito poste. Ah, okay. So yan, shadow line lang mga boss. Naka-cove design siya, pero yung cove niya, yung cove light niya nasa gilid ng pader. So ganyan lahat ng lahat ng CR, ganyan. Pati dito mga boss, ganun rin dito. Okay. Okay, punta tayo rito. So, ang ganda na rito ang banda mga boss. Punta tayo sa kabila. Siguro sa susunod na punta natin dito, tapos na itong project natin mga boss. Yun lang, wala pang ilaw kasi hindi pa tong mga ilaw natin dito. Hindi pa naka-top yung mga kuryente natin dito. Hindi natin mapailaw. So, siyempre babalikan na lang natin 'yan pag susunod na may papagawa sila rito. Okay, so andito na tayo sa mga boss, sa guest room. Okay. So andito to sa guest room. So punta natin dito mga boss. Okay, so yan yung design niya mga boss. Okay, ganda. Hashtag. Ano? Okay, so double drop dito tapos doon cove light. So nag-L lang yung cove light mga boss. Okay. So nagpipintura na rin sila ng pader dito mga boss. Okay, si kuya pala ang nagpipintura. So nagmamasilya na kuya no? Oh, masilya. Sila, kayo rin yung magpipintura dito sa ceiling? Oo. Ano ko kayo yata eh. So, ito yung pinangmamasilya nila sa pader, yung acrylic cast ng Boysin. So, ayan. So, maganda naman itong pader natin. So, ayan. So, binabatakan na lang ni kuya yung natin mga boss yung pader. So kuya, tumatanggap ka ba ng pintura sa bahay? Kaya, tumatanggap ka ng pintura sa bahay? Ha? Yung boss ninyo? Ilalagay ko sana rito yung number nyo para kung mayroong magpagawa kontakin nila sa inyo. Kontakin kayo. Ha? Wala siya rito? Sige. Okay, so yung boss daw nila yung dapat makusapin para sa pintura. Okay, punta na tayo dito sa kabilang CR. Dito sa CR, so okay. So okay na, so naka-shadow line na rito mga boss. So makikita nyo rito may cornisa na siya. Ayan, so may cornisa sa rito, tapos dito may cornisa. So, yan, may shadow tapos mag-coblet pa tayo dyan. May coblet na ilalagay dyan, shadow line. Okay, naka-shadow line siya. Yung coblet natin nasa gilid ng padera. Tapos isang center light na lang. Okay, punta tayo rito sa sa kabila. So dito sa baba muna tayo mga boss. Okay, so dito pinakita ko na rin itong nakaraan. So flat lang tayo rito mga boss. Flat lang. Tapos dito meron pa tayong gagawin dito mga boss. So ipapakita natin yan siguro sa susunod na punta natin dito. Tapos dito Tantan, pakimasilya mo nung mabuti ito no? Yung maganda yung kasing kinis ng mukha mo no? Para wala silang masabi. Okay, so dito nagpupornisa ni si Tantan. Tapos flat lang yung dito kasi medyo mababa na mga boss eh. Nakikita nyo, mababa na siya. Abot nga ng kamay ko. So kaya hindi na tayo nag-design. Kasi pag nag-design pa tayo dyan, lalong bababa yan. Punta naman tayo rito sa CR. So dito, flat na rin yung ginawa natin dito mga boss. Kasi bababa na nga. Okay, sinasabi nga nila, bababa. Kaya hindi na pwedeng mag-design. Wala sanang problema kahit ganito ka-lit. Kung gusto nyo palagyan ng design, basta mataas, parang mababa na. Tapos dito meron tayong ginawang dito, mga box dyan na kasi mayroong pang mga kasi dyan mga boss, kaya gumawa tayo ng box dyan mga boss.
Okay? So, punta tayo sa kabila. Doon sa taas. Sa taas, sa room 1 tsaka room 2. Okay? Okay, so dito sa kabila. Ito na yung kisame natin dito mga boss. So ayan, naka-cove design din siya, kaya lang may design. Ayan, so pabilig yung mga design niya. Okay. Ayan, ganda na. Ganda na mga boss. Okay. Tay, ano basta? Nood kayo ng video na. Nood kayo ng YouTube natin. Sa channel. Okay. So ayan mga boss. Sumunta tayo sa kabilang kwarto. Okay, dun sa kabilang kwarto, ito naman yung itsura niya. Okay, cove design din siya, tapos may design sa gitna. Okay, pag titignan mo dito, pag naka, ano ka, nasa baba ka, yan yung itsura niya mga boss. Okay, pupunta tayo sa kabilang gilid. Okay, maganda na. Okay. So, ayan. So, yung mga kwarto mga palabos, yan yung pinili nila sir na design. So, gusto nila lahat ng kwarto may design. So, yan kasi itong gusto ng may-ari. Kaya, sinunod naman namin, nilagyan naman namin ng design lahat ng kwarto. Okay, so sa karaniwang ginagawa kasi natin sa mga kwarto mga boss, nag-cove design din kami, kaya lang hindi na namin nilalagyan ng design dito sa gitna. So, dito lang kami nagko-cove design. Yan, sa may gilid na yan. So dito sa gitna, hindi na kami naglalagay. Doon sa karaniwang ginagawa namin. So ito, ito kasing gusto ng may-ari ng bahay, kaya sinunod naman namin yung gusto nila. Okay, so may CR din dito mga boss. Dito. Okay, so may cornice na rin. Okay, so naka-shuttle light din siya mga boss. Okay na mga boss. So meron pa akong hindi nagpakita pala doon sa may taas ng master bedroom. So punta tayo ron. Okay. So ayan yung master bedroom. So punta tayo dito sa taas. Okay, so makikiraan muna tayo. Kiraan muna tayo sir. Hadaan muna. So ito yung tapat ng hagdan mga boss. Nakabilog siya. Okay, tapos yung palikod niya, naka-cove design na siya. Okay, so ayan ito mga boss. Okay na, ang ganda. So mababa lang yung kisame natin dito mga boss. So maabot lang ng kamay yung kisame natin dito. So ang ginawa natin dito, ang nilagyan na lang natin ng cove design yung mga gilid. Tapos doon sa gitna, yun yung flat na banda. So ayan. Umupo na lang ako para makita nyo mabuti. So mas maganda pa rin itong tignan sa actual kaysa dito sa video. Okay. Okay na mga boss. So ayos na. So next na punta natin dito, tapos na to mga boss. So pwede na tayong mag before and after. Kaya lang, wala pang pintura, tsaka wala pang ilaw. Hindi pa natin mapapailaw ito. So may papakita lang natin yung kisame pa lang. Okay. So ayun mga boss. Sana nagustuhan niyo itong video ito. Sana nagkaroon kayo ng idea. Lalo na dito sa mga nagpapabahay na at sa mga gustong gumawa ng ganitong mga project. So yung project natin ito nasa mismong bayan ng San Jacinto. So nasa mismong poblasyon lang siya, no? Ng San Jacinto. Okay. So ayan. So may papakamustahan kayo? Ikaw, pare? Wala na pare. Wala? Si Pato. Yo, mag-usa si Pato. Ayan. So kailangan doon ng electrician dito. Magkakabit ng mga ilaw.
So dito lang ito sa San Jacinto. O kung sino may ano yan, taga San Jacinto na electrician, mag-comment down below na kayo rito mga boss. So kailangan nila ng electrician dito para magkabit ng mga ilaw. Okay, so mas maganda pa rin kung taga rito yung makukuha nating electrician para hindi masyadong mahal yung kuha niya kasi taga rito na siya eh. Siyempre kung galing pa dun sa amin, pupunta siya rito, mas mahal yung charge nila. So kaya yung mga taga San Jacinto, kung may electrician dyan na magaling, pumunta lang rito mga boss sa San Jacinto, dito sa project natin. Okay, mag-comment lang kayo rito mga boss at bigyan namin yung address para kausapin yung may-ari ng bahay. Okay? So ayan mga boss. So hanggang dito muna yung video natin mga boss. So ingat po tayo lagi. At kita-kita tayo sa susunod na video sa before and after. Paki-like na rin itong page natin. At syempre, paki-share na rin itong video natin para makatulong kayo sa iba at makatulong na rin kayo sa amin. Okay, so hanggang dito na yung video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless. Yahoo!